Hello, si Alvin, ang inyong Tech Guide, TV Tech Tips, Reviews, and Guides. Meron na naman tayong isang bagong laptop mula sa MSI, guys. Ito ay ang review ng MSI Bravo 15. And of course, guys, unahin muna natin syempre ang design ng ating MSI Bravo 15. At dito, guys, meron tayo isang brushed metal finish para sa ating cover at saka sa ating keyboard deck. Tapos dito naman sa base natin, guys, ay meron tayong hard plastic na merong edgy design. Tapos medyo maraming exhaust para sa airflow ng ating gaming laptop. Huwag kayo magkakamali, guys, dahil kahit plastic ang base ng ating MSI Bravo 15 ay hindi naman ito marupok. If familiar kayo, guys, sa MSI GF63, mapapansin ninyong kahawig ng ating MSI Bravo 15 ang MSI GF63 maliban lamang sa kanyang logo. Build quality, guys, nakakakuha tayo ng flex mula sa ating cover, sa upper part ng ating keyboard deck, tapos meron ding slight na flex para sa ating base. Pero normal naman yung ganito considering na 15.6 inch laptop ang pinag-uusapan natin. Hindi ako gaanong bothered sa ganitong flex dahil overall very sturdy pa rin talaga ang build ng ating MSI Bravo 15. Sa ganitong build quality, guys, masasabi kong above average pa rin ang MSI Bravo 15 as compared to other gaming laptops mula sa ibang mga brand. Sa screen naman, guys, ng ating MSI Bravo 15 para sa particular model na meron tayo ay nakakuha ng isang 15.6 inch 144Hz FHD IPS level display. So very ideal yung ganito for gaming, guys, dahil sa high refresh rate natin, high resolution at slim bezel, making our gaming experience very immersive kapag naglalaro tayo sa ating MSI Bravo 15. Kailangan lang natin i-note, guys, na para sa mga nagpaplanong gamitin to for creative work ay meron tayong 720:1 na contrast ratio, 86% sRGB at 63% Adobe RGB. Masasabi ko, guys, na not the most ideal screen para sa creative use, pero para naman sa kanyang price point at since gaming laptop nga ang pinag-uusapan natin ay hindi naman masama ang screen ng laptop na ito. Sa taas ng ating screen, guys, medyo mas makapal ang bezels natin kung saan makikita natin ang ating webcam. Sa webcam, guys, same naman ang performance nito as compared to other gaming laptops. Hindi siya ganun kaganda pero hindi rin naman siya ganun kalabo. If plano nyo gamitin ang mga gaming laptops nyo for streaming at gusto nyo mas better quality pa, I suggest na kumuha kayo ng external webcam o kaya gumamit kayo ng SLR or mirrorless camera para mas mapaganda pa ang streaming footage ninyo. Sa baba naman ng screen natin, guys, ay ang ating keyboard at dahil nga slim bezel display na ang ating laptop, mas compact ang ating laptop overall at syempre kasama na rin dyan ang keyboard nito. Sa keyboard layout, guys, wala tayong numpad kung mapapansin nyo. Ito ay red backlit keyboard. Key travel is okay, guys. Personally, guys, mas prefer ko pa yung mas malalim na key travel for better typing experience. So para sa iba sa atin, it might take some time para masanay tayo sa ganito pero hindi rin naman siya ganun katagal. Sa baba pa nito, guys, of course ay ang touchpad natin na nothing special naman. Yung size natin is very typical and your performance natin something I would expect mula sa laptop na nasa ganitong price point. After nito, guys, sa base natin ay ang speakers ng ating laptop. So downward firing speaker siya. Relatively malakas ang speakers natin. So very ideal siya for gaming and also kapag plano nyo gamitin ang laptop nyo sa labas kung saan mas marami tayong background noise. Overall, maganda ang audio quality ng ating laptop. Consistent ang quality nito, guys, even at high volume. So napakagandang bagay nito, especially if sanay kayong gamitin ang mga built-in speakers ng inyong mga laptop. Syempre, hindi natin pwedeng kalimutan, guys, ang portability ng laptop na to. At again nga, guys, dahil slim bezel display na tayo, eh syempre mas compact at mas portable din ang ating laptop. At 1.96 kilograms, eh masasabi kong isa to sa mga mas magaan na 15.6 inch gaming laptop na na-release ngayon. So kung weight ang isa sa mga priority nyo, guys, I suggest na tingnan nyo ng maigi ang MSI Bravo 15. Of course, guys, syempre dyan pumapasok din ang battery life ng ating laptop, and with a 51 watt hour battery, guys, inaabot tayo ng around 4 to 6 hours of average use dito sa ating MSI Bravo 15 at sobrang nakakabilib yung stats na ganito para sa isang gaming laptop. Normal values natin, guys, para sa mga gaming laptop ay 2 to 3 hours. So yung dinoble natin yung gantong value ay napakalaking bagay considering na normally matakaw sa battery ang specs ng ating mga gaming laptop. Kung sakali man na hindi enough sa inyo yung 4 to 6 hours na battery life para sa inyong MSI Bravo 15, of course meron naman tayong adapter. Yun nga lang pasintabi, guys, medyo may kabigatan at kalakihan ang charger natin dahil again nga, guys, isa itong gaming laptop at talagang to be expected ang mga ganitong bagay. After yun guys, syempre ay ang ating port selection sa ating MSI Bravo 15 at dito sa kanan ng ating laptop nakakakuha tayo ng isang Ethernet port, dalawang USB Type-C cable, dalawang USB Type-A cable, and then an audio jack. Dito naman sa kaliwa guys ay ang ating charging port at ang isang HDMI port. Natuwa ako guys actually sa placement ng port selection natin dahil dito sa right side kung saan nandun lahat ng ports natin ay hindi sila nagligay ng exhaust kasi minsan kapag gumagamit tayo ng ating mga mouse eh minsan nararamdaman natin yung singaw ng init sa ating mga gaming laptop. So yung exhaust natin guys nandito lang talaga sa kanan ng ating MSI Bravo 15. So na-appreciate ko yung ganito na mas pinag-isipan nila yung comfort at saka usability na kanilang mga gaming laptop. And of course guys, ang pinakatanong pa rin naman talaga natin sa punot dulo eh gaano nga ba kaganda ang performance ng ating MSI Bravo 15. Syempre simulan muna natin guys sa specs ng ating Bravo 15 para dito sa particular model na nakuha natin. Para sa CPU niya guys, meron siyang Ryzen 7 4800H na CPU, meron siyang AMD Radeon RX 550M para sa kanyang GPU, 8GB of RAM, and then 512GB of SSD storage. At para sa ganitong specs guys, ang presyo ng ating MSI Bravo 15 ay 69,995 pesos. Available din siya in other specs guys at ipapakita na lang yun natin syempre sa ating video. And para dito sa particular model na to guys, eh syempre ginamitan natin siya ng mga benchmark at ito ang mga results na nakuha natin. So when it comes to performance guys, pagdating sa ating MSI Bravo 15, eh masasabi kong very playable naman ang karamihan sa mga popular games na nilalaro natin locally. Overwatch, CSGO, Dota, League of Legends, Valorant, of course hindi kayo mamomroblema sa ating MSI Bravo 15. Nakakakuha tayo ng magandang FPS para sa mga games na to even at high and ultra settings. At the same time with our screen refresh rate at saka sa ating slim bezel, eh masasabi kong mas swabe at mas immersive din of course ang ating gameplay. Ngayon, para doon sa mga magtatanong naman kung kamusta ba ang thermal management ng ating MSI Bravo 15, naglaro ko ng ilang oras guys dito sa laptop na to and so far hindi naman ako naka-experience ng kahit anong thermal throttling. Ang kinaganda pa ng ating laptop guys ay kahit naka-ultra settings ako sa Overwatch ay hindi naman tayo lumagpas ng 70 degrees sa temperature ng ating CPU at sa external or sa body naman ng ating laptop ay hindi siya lumagpas ng 45 degrees. So napakagandang bagay nito especially if plano nyo maglaro ng pangmatagalan sa yung mga laptop kasi masasabi ko na mas hindi umiinit ang ating MSI Bravo 15. Most likely nakatulong dito yung dami ng heat pipes natin dito sa ating Bravo 15 and of course yung dami ng exhaust dito sa base ng ating laptop. So if ever guys have chine-check out yung MSI Bravo 15 at medyo hesitant tayo dahil naka AMD ang kanyang CPU at saka GPU, masasabi ko na very reliable ang performance ng laptop na to. Pagdating sa GPU guys, hindi ito yung best GPU sa kanyang market but at the same time guys, with our price point at 69,995, eh talagang very sufficient at very impressive ang performance na nabibigay sa atin ng MSI Bravo 15. Kung sakali pa guys na plano yung gamitin ang laptop na to for photo editing and video editing, masasabi ko na kayang-kaya yung gamitin ang mga programs na yun dito sa laptop na to. Of course, para sa mga nagpaplano gumamit ng AutoCAD, especially sa mga architects and engineers dyan, okay na choice pa rin guys ang MSI Bravo 15 with the price of 69,995 pesos, eh hindi ka talaga makikipag-argue dahil pagdating sa pricing ng laptop na to, eh talagang napaka-competitive niya sa local market natin. To give you an idea guys kung bakit masasabi ko na sulit ang laptop na to, pagdating sa performance ng kanyang CPU at GPU, eh most likely tatapatan niya ang laptop na ginagamit ko ngayon. Kung saan nakakapag-photo edit ako, nakakapag-video edit ako, at nakakapaglaro ako for hours sa aking laptop. Ang laptop ko ay nabili ko sa halagang 82,000 pesos nung siya ay brand new and of course comparing it sa ating MSI Bravo 15 na mas compact, mas mataas ang screen refresh rate, mas maganda ang thermal management at mas mura ng 12,000 pesos, eh talagang hindi na questionable kung sulit nga ba ang MSI Bravo 15. So ayun na guys ang masasabi ko para sa ating MSI Bravo 15. Para sa akin isa to sa mga pinakamagandang laptop kung saan meron kang balance ng CPU performance, GPU performance, build quality nang hindi talaga sumasakit or binubutas nito ng matindi ang iyong bulsa. May butas mataas pero hindi naman siya sobra. So anyway guys, yun na ang ating review sa MSI Bravo 15. Kung ito ang kinoconsider nyo laptop ngayong taon or kahit para next year pa, eh talagang hindi naman kayo magsisising kunin ang laptop na to. Hopefully nakatulong ang video na to sa inyo na makapag-decide kung ito na nga ba ang laptop na kukunin nyo. Again, kung meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions mula sa ating video, mag-comment na lang kayo down below. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, of course mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!